again, Pops Marco, and kasama ko ngayon si John Michael Lim Flores. At andito po kami ngayon sa Silverconcha Wave Pool here in Bayangbang, Pangasinan. At kasama ko rin yung mga Team Home Credit. So tara na at pasyalan na natin to. Let's go! And here, at tapos na nating nag-bay roll at andito naman tayo ngayon sa Cottage 34 at kasama ko yung mga Team Home Credit. Hello! Yan po si Ate Aubrey, si Ate Charm at andyan ulit si John Michael Lim Flores at andito rin si Nick Quege. At andito rin si Leo, ang bagong team ng Team Aegis. Yan. Ayan, at naghihiwa si Ate Charm ng Ate Aubrey ng sibuyas na may konting kamatis. Baliktad na. Ayan. At andito rin si Ate Charm at bisibisihan. Ayan, anong hinihiwa mo ate? Ayan. Ayan, add nyo po siya. Ayan, lalagay ko na lang dyan sa screen. Lahat sila. Ayan. Pwede kami sa Facebook. Yan. Pa-mention sa YouTube channel. Yeah. Subscribe po sa channel ko, Channel 7. So yan, tara na at baka tayo makapiright. May tugtog tayo dito. Bye-bye! Ay, ito tayo. Yes, Lord, amang makapangyarihan namin sa lahat, pagpalain mo po itong outing po namin. I-bless mo po yung buhay po ng bawat isa. Basbasan mo po yung pagkain po namin, Lord God. Gawin mo pong malinis, Lord. Maging kalakasan po sa aming isip, puso at kaluluwa. Mga tinataas po namin sa iyo itong event po na ito maging successful po hanggang sa makauwi po ang bawat isa sa kanilang mga tahanan. Yun lamang po, Ama. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. I love you, 30,000. And here, at dito na tayo ngayon sa wave pool. Sama ko yung mga Team Home Credit at mag-selfie na tayo. Let's go! A few moments later. Ayan! So, pasa ko na kay JM. Siya na lang bahala mag-vlog. So yan guys, we're waiting at 1 PM para mag-operate na yung wave. Yung wave. Okay, mamaya ulit. Okay, later ulit. Bye! One hour later. And here we go. At andito ulit kami sa entrance ng Silverconcha Wave Pool and Hotel. Ayan, at dito na po magtatapos ang ating tour. At maraming salamat dahil sinamahan nyo ako, sinamahan nyo kami na mag-enjoy dito sa Silverconcha. And huwag mo kalimutan mag-like, mag-share, at click mo na yung subscribe button para more travel with me. Okay, bye-bye!